sa krus ni Kristo dinangal. Itong ating pamumuhay na para sa Kanya lamang. ang Panginoon. At sumayurin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus at ang kaniyang mga alagad ay nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kaniyang mga alagad. Sinabi niya, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinabi niya, ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Kapernaum, nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kaniyang mga alagad. Ano bang pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila kumibo sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo sa si Jesus tinawag ang labing dalawa at sinabi, Ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging uli sa lahat at maging lingkot ng lahat tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi, Ang sinumang tumanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin, ay tumatanggap sa akin. At sinumang tumanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinanggap, kundi, ang nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood sa atin sa social media natin, sa mga platform natin. the same time, maganda umagad din kay Father Robert. Meron akong karanasan bilang isang pari sa isang parokya tungkol sa isang lay minister. Ang lay minister na yun ay matanda na. Ang pangalan din niya ay Roberto. Robert. Si Mang Roberto, hangang-hanga ako sa kanya. Mula pa ng umaga, bago ang misa, sarado pa minsan ang simbahan, naroroon na siya. Miidad na siya at ang asawa niya ay may sakit. Sa kabila ng miidad na siya, matanda na, patuloy siya naglilingkod ng walang pasubali sa Diyos. Sa umaga at sa gabi, naglilay-minister, nagsasakristan, naglilinis, nagpupunas. At ang hindi ko makakalimutan ay pag-umaga sa misa, may dalay ang candy. At ang sabi niya sa akin, sabi ko bakit magki-candy? Eh bawal tayong kumain bago magmisa. Hindi po, Pader. May candy lang po rito para po kasi sa mga susunod na misa. Kung kayo yung kasunod, hindi pa kayo makakapag-almusal, magkikendi kayo. At yung mga lay minister din na maglilingkod na hindi pa nag-aalmusal o bata, makapagkikendi. Mahirap lang siya. Doon siya nakatira sa gagalangin. Doon lang siya sa likod ng simbahan. Si Mang Roberto. Mahirap, pero mapagbigay. Mahirap, pero binibigay hindi kendi kundi ang kanyang sarili. Binibiro siya ng mga lay minister, ng mga bata, nakangiti lang. Napapagalitan ko minsan, nakangiti lang. Lagi siyang nakayuko. Minsan ang tawag ko sa kanya ay San Lorenzo. Kasi kung kumilos, mabagal at madasalin. Madasalin ang taong ito. Lagi siyang nagdadasal at lagi siyang mihamakting rosaryo. Ang kinahangaan ko sa kaniya, isang araw na tinawag niya ako para magsikol sa sarili niyang asawa. At yung asawa niya nag-aagaw buhay sa sakit na kanser. Tinawag niya ako, pumunta ako, umiiyak siya nang nilalagyan ko ng Santo Olio. Nangaraw din yun na matay ang kanyang asawa. At ini-expect o kinabukasan ng umaga, hindi siya magsiserve dahil kailangan siya doon sa namatay na asawa. Laking gulat ko, ilan na misa sa umaga, kung ano ang ginagawa niya, nandun pa rin siya. Nag-serve pa rin sa misa. Hindi siya nagbibilang kung ilan ang serve niya. Paalala to sa mga naglilingkod sa simbahan. Kung kayo naglilingkod, huwag niyong bibilangin ang oras ng inyong paglilingkod. Tignan ninyo kung ang puso ninyo ay tunay ngang naglilingkod. Tumatandang si Man Robert, nandun. Sabi ko sa kanya na umagang yung madaling araw, bakit nandito ka? May patay kayo. Tumutulo ang luha, pero ngumingiti. Father, una sa lahat ay ang Diyos. Wala na po akong magagawa kung patay na ang asawa ko. Umiyak man ako at magluksa dun sa tabi ng ataol. Wala po akong magagawa. Pero may magagawa pa akong maglingkod sa Diyos kaya ako naririto. Ang Diyos buhay. Ang asawa ko'y patay. Magdadasal ako para ang Diyos dalhin ang asawa ko sa langit. Kahit may problema, Father. Kahit malungkot. Kahit masakit. Hindi hadlang para mahalin ko ang Diyos. Paalala sa mga naglilingkod mading sa ating mga nagsisimba. Bakit? Pag naglunalungkot tayo, pag may problema, pag nahihirapan, nagtatampo tayo sa Diyos. Para bagang ang hirap at pagsubok ay nagiging hadlang upang tayo laging lumapit sa Diyos. Hindi baga kung tayo laging lalong nahihirapan, lalong may karamdaman. Di ba lalo tayong da dapat tumapit sa Diyos? Kung nawawalan tayo ng pag-asa, hindi ba dapat tayong umasa sa Diyos? Nakakalungkot. Maraming nagbibilang ng oras ng kanyang paglilingkod. At hindi lang ganyan si Man Roberto. Hindi yun umaalis sa misa. Kung tatlo yung misa sa umaga, kahit hindi yan nag-aalmusal, hindi yan aalis. Hindi yan pupunta para magsubo lang na ostya. Magsasakristan yan mula umpisa ng misa. Minsan nagbabasa kasi minsan kasama ko siya sa street mass. Nagbabasa pa siya. Matanda na. Namatay siya sa edad ng 89. Hindi ko siya makalimutan hanggang ngayon isang taong naglingkod, isang simpleng layman, lay minister, pero pinakita sa akin, sa akin mismo, kung ano ang magmahal at maglingkod sa Diyos. Ang ibanghelyo natin tayo tinatawag na maging isang bata. Ano nga ba ang bata? Ang ibigay ang sarili ng buong tiwala. Nakita ko yan. Kimang Roberto, Maliit lang siya napayat. payat. Kirat ng konti ang mata. Dahil matanda na, mabagal ng kumilos at magsalita. Nagkakamali na, pero ngumingiti lang siya. Hindi ko nga nakalimutan yung namatay ang kanyang asawa. Na namatay na, nalulungkot na, lumuluha, pero nasa altar, naglilingkod sa Diyos. Kaya ba natin yun? Kaya ba natin maglingkod sa Diyos at kumapit sa Diyos? Kahit kung minsan tinatanong natin, bakit, bakit, bakit? Sa Kanya, maglingkod ng buong ang loob. Kung tatanungin tayo mga kapatid ko, sa araw na ito, ano nagawa natin para sa Diyos? O oh, wag na yun. Sa araw na ito, magtatanghali na. Meron ka bang nagawa para sa iyong kapwa? Meron ka bang mabuting nagawa sa hindi mo kaano-ano? Meron ka bang pinakitaan ng paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng ibang tao? Naalala ko ang kwento ni Father Tirso Gliponio. Meron daw isang bata sa init ng panahon, hingal na hingal. At nakita niya yung nagtitinda ng halo-halo. Siyempre, ang sarap. Halo-halo. Yung mamang nagtitinda, nakita niya pawis na pawis na. Kakakaskas ng yelo. Nakita niya, lumapit yung bata na uhaw na uhaw, Sa malamig, siyempre malamig, ang sarap sa init na ito. Sabi ng bata, Magkano po ang halo-halo? Sumagot yung nagtitinda. 50 special. Pag walang ube, tsaka walang lecho plan, 35. Yung bata tingin sa kanyang wallet. Binilang. Ha? Huh? Sabi ng bata, yung wala pong lecho plan, tsaka ano yung isa? Ube. Pinigyan naman, tapos yung bata, umupo doon sa tindahan ng halo-halo, iniskis yung halo-halo, tuwang-tuwang iniinom yung halo-halo. Sabi niya muna, masarap po, eto po bayad, 35. Matapos kumain yung bata ng halo-halo, binaba yung baso at umalis na. Lumapit yung nagtitinda para alisin yung baso at hugasan. Kinuwa yung baso. Ano nakita? Sa ilalim ng baso, may 15 pesos. 15 tsaka 35, magkano? 50. Kaya ng batang uminom ng espesyal na halo-halo. Tinignan niya yung ng pawis na pawis nag-iwan pa ng tip. Kayo, tayo, kumain, pinaglingkuran, kahit piso ayaw bigyan. Bakit? May service charge naman yan. Simple act of kindness of that little girl is what God is calling all of us tinatawag tayo ng Diyos na maging katulad ng isang bata na nagbibigay hindi man malaki kundi maligayang nagbibigay. Makapaglingkod na masaya. Kaya walang lingkod si Apo po ang Yesus na sareno na malungkot. Amen ba? Walang naglilingkod sa poong Yesus na sa na madamot. Amen po ba? Walang naglilingkod sa Kanya ng malungkot. Bakit? Narinig nyo ang mga pagbasa. Maging salmong tugunan ang sino man nagpapakababa, naglilingkod. Sino man, ano sabi sa salmong tugunan? Ang suliranin natin tunay natutulungan tayo ng Diyos. Kaya ang naglilingkod sa Panginoong Yesus na Sareno, masaya kahit may problema sapagkat alam niya sa pananampalataya niya na hindi siya pababayaan ng mahal na poong Yesus na Sareno. Hindi ka pababayaan, di tayo pababayaan. Magpakababa ka lang, maglingkod ka lang sa kaniya. Sino ba sa atin dito walang problema? Sino ba sa atin dito walang iniintindi? Napakarami. Bakit kang umingiti? Bakit tayo napakangiti? Sapagkat hindi tayo pinababayaan ng poong Jesus Nazareno. Amen po ba? Amen po ba? Ang hina, amen po ba? Tutulungan ka ng Diyos. Amen po ba? sino man naglalaga ng kanyang suliranin sa Diyos, sino man naglalapit ng kanyang mabibigat na dala sa poong Yesus na sareno, na may kababaang loob at pananalig, na may pag-ibig, ano sabi? Tutulungan ka ng Diyos. Kaya sa pagninilay natin ngayong umaga, tinawag tayong maging tulad ng bata mapagkumbaba sapagkat nais na Diyos na maging maligaya tayo at tutulungan niya tayo lagi. Hindi ka bibiguin ng poong Jesus Nazareno. Pakatandaan mo yan sa lahat ng sermon ko ngayon umaga. Pakatandaan mo ang sinabi ko ngayong huli. Hindi ka bibiguin ng poong Jesus Nazareno. Amen.